mo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes sa 21 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes ikatatloman nga bulan sa mga year 2022. Subong nga aga manging kaupo ng inyong si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa alas 7 ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Siyempre ang mga itabo diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental. Aga pa pila na ka mga commuters na budlayan nga magapadulong sa trabaho kadungan na sa nga transport strike ginapatigayon na sa pila ka mga grupo. Pata sa mga transport group bala kon sa nayasin o ang mga driver nga nagabiyahe sila na yung pagkapunggan nga magabiyahe. Kaya voluntaryo man lang ang ining pag-upod diri sa maya transport strike. Kumusta nga sitwasyon sa maya downtown area sang Bacolod, Bombo Carla may defensor. Sa report, kamin. Yes, labang pinipwes kita diri sa maya area sang downtown area, Bombo Erlino, kung sa diin na makitaan diri naton nga madamo sa mga naganilakat diri kag maggulat sang libre sakay Bombo Erlin diri madamo man diri sa mga nagalabay nga mga salakyan nga gikan sa LGU no meri diri ganing nga naglabay mga duwa ka bus kag iya sang DRMO Bombo Erlin ang ila sini nga rescue kag ang ila sini nga L300 nga nagalibot Bombo Erlin so may mga ruta ini no ang mga libre na sakayan o kung libre nga mga salakyan nagikan sa Bacolod City, Bombo Erlin. Okay, pero dara sa Maynila, Araneta, kumusta ang mga commuters sa Bombo Carl? So far, Bombo Erlin ang mansig dalaga, no? Hingagaw, kung diin pwede makasakay Bombo Erlin, ini nga mga pasahero diri sa maya dala na Araneta, Bombo Erlin. So, ang sa subong, makanay-kanay pa, pero kagaina, Bombo Erlin, di madamo gid no sa mga nabanggaan nga mga PUJ, dira sa may bata, sa may singkang, sa ari Bombo Erlin, no? Ari nagalabay sa akon nga likod, ang isa ka bus nga libre sakay, ini alang ilan na to public plaza, ini Bombo Erlin, no? Di madamo. Iyan na Yasang City, no, Bombo Carl? Bombo Erlin? Yasang City.
Yes, iya sa nga city, ilani gani nga konduktor abong Berlin ang mga bitaw, no? Pero madamo sa mga nagasakay kag nagahingagaw abong Berlin. So ari no ay gibala na isakita bala naton nga ara nagahingagaw sakay ang aton sini nga mga kauturan abong Berlin. So alangilan na plaza, alangilan Granada ini nga biyahe abong Berlin. At the same time ari man ang iya ka DRMO nga rescue amo man ang isa ka mga libre sakay diri sa may area sang plaza bang Berlin. So usually badamo sa mga libre sakay nga naga-stop over diri sa may plaza bangon sila sila mga biyahe bang Berlin diri gid sa may sentro kadto diri sa sentro sang public plaza bang Berlin. May mga van man nga naga-upo diri o nagatag libre sakay ba mo Carl? Sa subong Bomberly, wala pa ko may nasiplatan, no? Ang nakisiplatan ko lang gidiya ang mga vans sa mga BPO ini nagbigad pandemic ara naman ini sila yang hadaan. Pero sa subong Bomberly nga nagahatag libre sakay nga van, luway pa ko may nasiplatan sa subong iya pa lang ka syudad ang nasiplatan ko sa subong nga aga Bomberly. Pero may ara gid sa mga nagpanglambat, no? Abombo Carl? Oo, Bomberly na may ara gid no sa mga nagapang bangga no nga mga drivers nga nag-ugyon sa strike abong Berlin sa area sang Singkang Airport dira sa may alihis pakadto Singkang Airport bang Berlin ni ara mandira, and then sa may overpass sa may isa ka mall sa may Mandalagan, Barangay Mandalagan ni ara man, and then sa may Barangay Bata dira ayon bang Berlin may nagapamangga mandira no may mga tricycle drivers man nga ugyon sa strike subong abong Berlin. So hindi lang dani nila pag panglambata na gid bala kay total may kinamatarong manaya magbiyahe nga mabiyahe lang sila mo Carl. Amo gid gani abong Berlin ti madamo sa mga bangga ti asta pa ini sila karon sa hapon abong Berlin sa pantay sa mga area kung sa diin sila gapang bangga abong Berlin ti aga pa ini nagasugod bantay mga before 4 ara na sila gali plastar ng Berlin kasi naglabay naton daw katulutawhay pa no bangod man nga wala pa man sa mga PUJ o kung mga taxi o kung mga tricycle nga mga nagalabay nga may dala nga pasahero o kung nagabiyahe bang Berlin. Babakar, balikan ta kakaroon na sa big time. Thank you, Ged. Berlin, nagikan diri ini si Bobo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kaya Bombo Carla Maya Defensor. Atensyon na dira kaya Mr. Diego Malacad. Kindly inform sir sa mga upodan ninyo sa grupo. Hindi lang nila pagpilito ng ining mga hindi balaya mag-upoda sa maya transporter strike. Kaya hindi manipilit tay. Kung gusto mo yung mag-upod, voluntaryo ng imo sa nga pag-upod, kaya nga kung may sila sang income, hindi man ninyo mahatagan mo. Karon ako tinapong gulaya dira mga drivers nga gusto ya magabiyahe kaga ining mga nagapugong sa ilang nga magabiyahe pwede naggalain pang sitwasyon. Kung gusto mo ya magbiyahe, so sige biyahe ka lang yan dira. Kung di mo gusto magbiyahe, ti unta ta ka biyahe Pero mas sila nga bayang panglambata na ganinyo kag hambala na sila kung napunggan nga hindi ya punggan nga magabiyahe tilain na yang sugiladon. Impunto alas sa 7 na yarin na ang Bombo Network News. Tindam Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Marso 21, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Abay, big time rollback sa mga produktong petrolyo, asahan daw bukas. Samantala naman, presidential at vice presidential debates naging makulay, masalimuot at may halong tensyon. Ang COMELEC naman magpapanukala ng ilang mga pagbabago sa rules sa debate ng mga presidential candidates para daw mas maging exciting. Samantala naman, magnitude 5.3 na lindol, yumanig naman sa may lugar ng Burawin, Leyte. Mahigit 40 aftershocks na naitala at patuloy na naramdaman ayon sa PHIVOLCS. Aquaculture experiment naman sa Iloilo, tinaguri ang world's first successful attempt sa galunggong farming. Researchers umaasang ito na ang sagot sa kakulangan ng local supply ng poor man's fish sa bansa.
At sa atin namang international news, Ukrainian President Zelensky inamin at nagbabala rin ng Third World War sakaling mabigo ang negosasyon kay Russian President Vladimir Putin. Santo Papa Francisco naman tinawag na senseless massacre ang giyera na nagaganap ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa sports balita naman, Lakers superstar LeBron James pumwesto na sa kalawang listahan sa NBA sa all-time scoring list para lampasan ang basketball legend na si Karl Malone. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong anchorman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buda. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Stardation, abay good news dahil sa asahan daw ang isang big-time rollback sa presyo ng produktong petrolyo bukas, araw yan ng Martes. Sa datos ng mga oil industry ay tinatayang nasa 11 pesos hanggang 12 pesos ang magiging tapyas sa kada litro ng krudo, habang nagkakalaga naman sa 6 pesos o pataas pa yung magiging rollback naman sa kada litro ng gasolina. O narito, kung maalala nitong nakalipas na linggo lamang, ang pinakamataas naman sa singil sa oil price hike ay 13 pesos at nagtaas din ng aabot naman sa 7 pesos nitong nakalipas na linggo. Kaya naman ay medyo good news ito para sa ating mga motorista. Samantala, paliwanag ng ilang mga otoridad, bumaba daw kasi yung demand naman sa mga produktong petrolyo sa world market. Samantala, sa ngayon, hindi pa naman matiyak ng mga kinaukulan kung magtutuloy-tuloy pa raw itong good news sana na malakihang rollback sa ating bansa. Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Nitong nakalipas na linggo at Sabado, abay bumida ang mga vice presidential candidates at mga presidential aspirants doon sa hindi mga nakapanood at nakinig sa Bombo Radio Philippines. Abay kasama dyan ng Star FM. Abay narito ang ilan sa mga highlights at mga sidelights at sinasabi nga naging makulay pa. May mga masalimuot din at meron ding halong tensyon. At tinutupan niya ni Bombo Denny Samito. Naging matindi nga ang pagtutok ng ating sambayanan dito, Bombo Elmar, sa nangyari na presidential at vice presidential debate. Lalo't natapat ito ng weekend, naging kabang-abang naman at exciting ang naturang kaganapan. Narito ang ating pagtutok. Malaban, matalino at makulay na debate ang natunghayan sa kauna-unahang presidential debate na inorganisa mismo ng COMELEC at ilang kaagapay kabilang ng Bombo Radio Philippines na tanging radio network na nagdala ng update sa kabuuan ng debate. Sa simula pa lang, maagang dumating ang ilang presidential candidates habang mayroon din na hindi naman talaga sumipot. Nagsilbing moderator sa paghaharap-harap ng mga kandidato ang veteran anchor na si Lucy Cruz Valdez. Sa unang bahagi pa lang ng pagsasalita ng mga kandidato, inilahad na ng mga ito ang kani-kanilang tututukang ahensya sa oras na sila ang maluklok na susunod na pangulo ng ating bansa. Narito ang magkakasunod na pahayag ni na dating presidential spokesman Ernesto Abella, Labor Leader Leo Didi Guzman, Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, dating National Security Advisor Norberto Gonzales, Senator Panfilo Lacson, Faisal Mangundato, Attorney Jose Montemayor Jr., Senator Manny Pacquiao at Vice President Leni Robredo. At ang una po talaga natin planong bigyan tugon ay ang agrikultura. Nagsisimula ng pagbuhay dun sa ating agriculture para lumikha ng maraming pagkain, sapat na pagkain para sa hapagkainan ng ating mga mamayan. Agrikultura, dapat po mamuhunan tayo na payabungin ng katayuan ng ating mga magsasaka. Buksan ng pamahalaan ang sources ng capital, yung pinakasimpleng pamamaraan upang ang capital ay makarating sa mga kababayan nating nagnanais magkaroon kaagad ng hanap buhay. Ang sektor na unahin ko po ay ang MSMEs, Micro, Small, Medium Enterprises. Bakit? Sapagkat 99.5% ng ating mga enterprises ay nagmumula sa MSMEs. Kapag malaki ang ating ekonomiya, malakas ang ekonomiya ng ating bansa, lahat ng programa ng ating pamahalaan ay mapupursigi o kaya may magagawa ng ating gobyerno. Alam niyo po, when you want to revive the economy, you have to employ two factors, the monetary policy and also the fiscal policy.
ay ang pukusan po natin is yung GDP natin. Lagi po yung binabasehan ng ating ekonomiya, yung GDP natin. Ang aking pong proposal, maliban doon sa mga available na ngayon, ay magpo-propose po ako ng 100 billion stimulus fund para buhayin ulit yung mga MSMEs. Ito pong 100 million na to, ang portion nito conditional cash grants, ang another portion nito ay low interest loans. Sa ilang bahagi ng debate, ilan sa kanila ang nagsasalungatan sa mga pananaw. Hinggil yan sa ilang mahalagang paksa. Meron din namang tila nalito o kaya ay nalibang na sa naturang debate. Narito naman ang tinig ni na candidates Leody de Guzman at Manila Mayor Isko Moreno. Ako, hindi ako doon sa pag-aalis ng excise tax. O dapat, ituloy. Yung pag-impose ng Sang-ayon kayo na ituloy ang excise. Ang pag-alis ng excise tax kasi malaki para na sa ganun makaligtas yung ating mamayan doon sa impact nitong oil increase na ito. Pero labas pa dyan, tingin ko dapat mag-impose tayo ng wealth tax sa lahat ng mga bilyonaryo dito sa ating bansa. Nang sa ganun, magkaroon ng pondo. Pero sang-ayon din ako pare. Kailangan natin kunin yung 203 billion na yun. Hindi po pwedeng mag-usap ang mga kandidato. Dito lang po. Dapat lahat ng tanong. Sa huling bahagi ng kanilang paghaharap-harap, kanya-kanyang estilo ng panunuyo ang ginawa ng mga kandidato. Kasama po lahat, hindi lang po pabor sa iilan. Hindi lang po pabor sa mayaman, kundi po pabor sa lahat, lalo na ang mahihirap. Kailangan natin ay kandidato mula sa baba ng ating lipunan. Yun lamang at maraming salamat. Kung ekonomiya ang pag-uusapan, ang mahalagang ekonomiya sa akin ay ekonomiya sa loob ng tahanan ng bawat pamilyang Pilipino. Yun ang tunay na magandang ekonomiya. Maraming salamat. Tayo po may panahon pa para patuloy na mag-usap at para sanayin ang ating puso na gumawa ng tamang desisyon. It takes a leader who is competent, qualified, and experienced to turn the promises of unity, bilis aksyon, angat buhay into reality. Kailangan natin ng Pangulo na handang ipaglaban kayong lahat para ipanalo ang sambayanang Pilipino. Kaya po sa sistema na bago ay may bagong pag-asa ang sambayan ng Pilipino. Mabuhay po tayong lahat. I appeal to you, my fellow Filipinos, na piliin nyo ang isang tao na nagpapakumbaba sa Panginoon. Hindi po ako ang pag-asa, kundi ang ating Diyos. Maraming salamat po. Hindi po si Manny Pacquiao sinungaling. Sa ngalan ng Diyos, yan po ang aking kasunduan sa bayang Pilipinas. Kaya po hayaan niyo pong dadalhin ko kayo sa kampyonatong hangad ko. Kaya po wag na nating hanapin ang ayaw namang humarap sa atin. Lahat na oras, nandito po ako, hinaharap kayo, ipinapakipaglaban kayo. True leaders show up and man up. Kaya po sa darating na Mayo, the best man for the job is a woman. Samantala, sa naging vice presidential debates naman, umagaw ng pansin ang ilang kandidato. Sa isang bahagi, nagkainitan pa sina dating Congressman Walden Bello at Senator Kiko Pangilinan. Yan ay sa issue ng rice tariffication. Sinabi ni Senator Pangilinan, cash assistance. Alam naman niya na pantawid kahirapan yon. Pantawid sa kahirapan sa kanayunan hanggang sa mga informal settlers dito sa lungsod. Alam naman ni Senator Pangilinan that yung ating mga compliance with the WTO, including this last one, Rice Tariffication Act, they forced that on us. And he failed to oppose it. Kunyari raw, may doubt siya. I mean, this is crazy, political getting out of an impossible situation to defend. This is the last reply for this topic, Senator Kiko. Go ahead, 30 seconds. Yes, we will respect the view of Professor Bello, but we obviously disagree with it. The rice tariffication measure was passed in March of 2019. The Sagip-Saka Act was passed in April 2019. The Sagip-Saka Act now mandates
that national and local governments can now buy directly from our rice farmers, palay, rice, and other products. That's precisely why we pushed for that, because we knew the impact of the rice tariffication measure. So I beg to disagree with his view that we are crazy or we do not know or we are not aware of the implications of the rice tariffication measure. You should have opposed it. Thank you very much, I candidate. abstained from it because I had reservations. You should have opposed it. And if you disagree with my vote, well, then let us learn to agree to disagree with respect. Okay, thank you very much. WTO. Maging ang mismong organizer at nangangasiwa sa halalan na COMELEC ay hinamon din na parusahan daw ang mga hindi sumisipot na kandidato sa mga idinaraos na debate. What, Ms. Cabal, I hesitate to answer that question because this is becoming a big joke. The Sara Duterte is not with us. Okay, we're slashing one another for her benefit. I mean, the Commission on Elections should do something about this. Commissioner, Chair, maaari ba can you penalize these two people, Marcos and Sara Duterte, for not showing themselves up, the Filipino people, with their programs, and so that masuri ho ng Filipino people yung kanilang record at saka yung programs nila. Yung ginagawa ho nyong penalty, yung hindi sasama sa e-rally, my God, ang hina ho nyon. We need stronger penalties for these people, no? Kasi ho, this is so undemocratic that they're not here. I'm tempted to walk out right now, you know, because precisely we're making fools of ourselves without this person who's just clapping up there. You know, Mr. Chair, can you answer this? We need your answer. You are the Commission on Elections. You can penalize these two jokers, Marcos and Duterte, for not showing up. They're spitting in the face of the Filipino people. Can you say something right now? Tell them to show up? I mean, I'm really so pissed off that these two jokers are not here. Duwag sila. And yet they're going to, you know, we can't show their records. They have to show up so that the Filipino people can judge. Otherwise, this is a fucking big joke. But Not it's so attend weak. It's the so debates. weak. Okay, It's we move just on. part of a e-rally. What kind of We move penalty on, is sir, that? we go back to the question. You know, we need to get something from these people to penalize them, like a big, huge penalty, like 203 billion pesos. You know, that's what's needed at this point. Your time is up, sir. Pero sa kabila ng tensyon, nagawa pa rin kumanta ng dating mambabatas. Now, this is meant specifically for Sara Duterte and for Bongbong Marcos. And I'll sing Frank Sinatra. Where are you? Where did you go without me? I thought you cared about me. Where are you? Nasaan ka? Nasaan ang pera? Ibalik mo na ang pera. Ibalik mo na. That's for Marcos Jr. Sa kabuuan, naging maayos naman ang takbo ng naturang presidential at vice presidential debates. Elmar, mga kabombo, Bombo Jane, itong nangyaring debate, naasahan, masusundan pa yan. Kaya mas matindi at sabi nga ng COMELEC, mas exciting. Talaga namang exciting. Ano? At tayo man ay nakaabang din kung anong kahihinatnan nito. Katuwang ang Bombo Radio Philippines dito sa binalangkas na mga aktibidad na ito na para sa debate, paghaharap-harap ng mga presidential at vice presidential candidates. Kaya exciting araw-araw, Bombo Elmar, lalo't papalapit na ang eleksyon. Ngayon din, sapagkat iba na ang panahon ngayon, mga kabombo, matindi ang init, tapos bigla manaka-naka na yung mga pag-ulan. Lagot kang bata ka pagka inaabot ka, no? Mabuti na lang may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also available in variant na iba pa at mula sa amin ito sa studio o kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis.
Balik pa tayo sa ating mga pagpapatuloy po ng ating mga balita. Muling susuriin daw at ipapanukala ng Commission Elections sa COMELEC ang mga pag-amyenda pa sa mga lintuntunin sa mga namamahala sa mga nuisance candidates na tinatawag. Ganyan din yung mga substitution at withdrawal ng mga kandidato ng ilan ay di manoy umaabuso na. Sinabi nitong si COMELEC Commissioner na si George Garcia, isa na raw ito sa mga bagay na dapat nang matapos pagkatapos mismo ng araw ng eleksyon at sa ngayon daw ay pinag-isipan nila ang pagsagawa ng mga improvement sa nasabi namang batas para ito ay maging eleksyon sa magiging eleksyon sa hinarap pa sa oras anya na matapos nila ang review na ito at makagawa pa ng rekomendasyon sa mga patakaran bago ito ay isumite sa Kongreso na siya namang may kapangyarihan na magpasa ng mga bagong batas at magsagawa ng pagbabago sa mga kasalukuyang batas. Kabilang sa mga panukalang batas sa substitution at withdrawal ng mga kandidatong nakabinbin Senado ay ang Senate Bill 2461 na naunang iminungkahi ni Senator Laila de Lima noong nakalipas na taon. Ito'y naglalayon na magpataw ng mga limitasyon sa batas sa pagpapalit ng mga kandidato upang maiwasan ang pang-abuso naman nito. Abangan mamaya sa international news, ang presidente ng Ukraine nagbabalan ng Third World War. Samantala muna sa mga paalala. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, Iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Nagpakita ng kanyang kahandaan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na makipag-negotiate kay Russian President Vladimir Putin kaugnay sa nagpapatuloy na giyera ng Russia at Ukraine. Ngunit nagbabala si Zelensky na kapag hindi maisakatuparan ang nasabing negosasyon, maaari itong magresulta sa World War III. Iginit naman ito na handa siya sa nasabing giyera, lalo pat pinaghandaan na niya ito 2 taon ang nakalipas. Kung walang mangyayaring negosasyon, hindi matatapos ang giyera. Napagalaman na umakyat na sa mahigit 900 sibilyan ang namatay habang 1,459 sugatan sa simula nang magsimula ang Russian invasion sa Ukraine ayon yan sa Office of the UN High Commissioner for Human Rights. Sa kaugnay pa ring balita, tinawag na senseless massacre ni Santo Papa Francisco ang kaguluhang nagaganap pa rin ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ipinahayag ito ng Santo Papa sa kanyang address at blessing sa St. Peter's Square kasabay ng pagkikayat sa mga pinuno ng international community na lubos na gumawa ng paraan upang pigilan ang kasuklam-suklam na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi man niya binanggit ang pangalan ng bansang Russia ay inilarawan ng Santo Papa ang ginagawa nito bilang isang senseless massacre o walang kabuluhang patayan na nagdudulot ng araw-araw na kalunos-lunos na pagkasawi at kalupitan na paulit-ulit na nararanasan ng mga individual na nadadamay dito. Nagpapatuloy pa rin kasi anya hanggang ngayon ang pambobomba at missile sa Ukraine kung saan ang nagiging biktima ang mga maraming sibilyan, kabilang na ang mga matatanda, bata at mga nagdadalang tao na mga ina. Samantala, kamakailan lang ay binisita ni Santo Papa Francisco ang isang hospital sa Rome kung saan ginagamot ang mga sugatang bata mula sa Ukraine nang dahil sa sigalot na nangyari doon. Kaugnay niyan ay pakinggan natin ang tinig ni Santo Papa Francisco. The war aggression against Ukraine has not ceased and continues. Violent acts of aggression occur each day. There is no justification for this. I appeal to the world to put an end to this. There are bombs on civilians and on elderly people and pregnant mothers. I went to visit the young children who are here in Rome who have been wounded in the war. Young innocent children, one had an amputated arm, one with a wound to the head. I think about the millions of Ukrainian refugees who have to leave everything behind, and those who do not even have the possibility to leave. Many grandparents and
grandchildren who are separated from their families, to many who are dying under the bombs, and those who are unable to find refuge even under bunkers. All of this is dishuman and sacrilegious because it goes against the sacredness of human life. Above all, it is against the human life, innocent human life, which should be respected and not harmed, and should come before any strategy. It is a cruelty, one that is sacrilegious and inhuman. Yan ang naging pahayag ni Santo Papa Francisco. Samantala naman, balik tayo sa mga balita sa Pilipinas at bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, isa pong kinatawan ng Taguig Pateros, naging Speaker of the House, veterano pong mambabatas, naging Senador Alan Peter Cayetano, muling tumatakbo po. Ito po si Bombo Elmar ang inyong kasama ngayon, ang partner ko si Bombo Jane. Good morning sa iyo, Senator Cayetano, sir. Magandang umaga, Bombo Jane at Bombo Elmar at sa lahat ng ating mga kababayan. Good morning po. Kumusta na po kayo, Speaker Cayetano, sir? Okay naman po, ganado naman po sa kanya, but of course nadidisappoint ako dun sa ibang kaganapan, whether sa isabong, sa vape, no? Parang panay plataforma, pero yung ibang masasama, medyo hindi napapansin. Nababanggit mo itong vape, dahil sa yung posisyon ng Department of Education o DepEd, so sa ng tinatawag na Vaporized Nicotine Products Regulation Act o yung vape bill. Kamakailan kasi nagpahigang ahensya na gusto nilang ifabito yung naturang bill. Matagal yun na po itong tinututulan, hindi matapos-tapos. Ganoon din si Senator Pia Cayetano sa Senado. Maaari po bang inyong ipaliwanag ito, Speaker Cayetano, sir? Well, unang-una nagpapasalamat ako sa DepEd kasi talagang dapat tutukan nilang mga issues na may moral values, na may health, no? Even CHED, no? Hindi pa nagsasalita dito. Sisimplehan ko lang, no? Yung vape at saka yung e-cig, sabi nila, less unhealthy than cigarettes. Kaya lumipat na daw yung mga naninigarilyo kasi siyempre gusto natin tumigil manigarilyo mga tao. But we're in a democracy, so choice nila yon. Ang problema ko lang, from 21 years old, pwede na ang 18 years old sa bill na to. So akala ko ba pinapatigil natin? Bakit 18 years old? Tinetempt na natin na subukan. So isipin nyo, nasa senior high school, pagka pinagbawal mo, sasabihin ng estudyante sa teacher, ma'am, bakit ang congressman at senador sabi pwede na ang 18 anyos? Pangalawa po, marami na pong nagkasakit dito sa mga ibang flavor na kung ano-ano ang hinalo. That's why napakahigpit ng FDA, no, Food and Drug Authority. Sa Amerika, libo na ang na-disapprove nila. Sa atin, ang ginawa natin, nililipat natin sa DTI mula sa FDA. Wala naman expertise ang Department of Trade and Industry sa health, no? So, yun ang ating pinakangamba na protektahan natin ang pamilya. Dapat naman pag bumoto tayo sa Kongreso at Senado, isipin natin kung sariling anak natin yan. So, kung sariling anak natin, naninigarilyo na yan, kakausapin lang natin. Or ano yung less unhealthy, ano yung healthy. Pero sasabihin ba natin na 18 years old, subukan mo na. Diba? At papayagan mo ba anak mo na hindi FDA approved? Kung magkasakit yan, sino ididemanda mo? At kung kahit mademanda mo, kung magkasakit na yan, hindi mo na maibabalik yung health niya. No? So, yun po ang aking pagsang-ayon sa DepEd na sana i-veto muna to ng Pangulo at gumawa tayo ng mas magandang regulatory bill pagdating dito sa e-cigs at saka sa vape. Alright, sa ibang usapin po aking partner si Bombo Jane. Bombo Jane, your question to Senator Cayetano. Go ahead. Alright, Speaker, malaking hamon ngayon sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante ang pagtaas ng presyo ng langis. Kukunin po namin ang inyong opinyon tungkol po sa mungkahi ng Department of Finance, Speaker, na mamahagi ng 200 pesos monthly subsidy kada buwan sa bawat pamilya. Balita po namin may counter proposal daw po kayo na makakapagbigay ng mas malaking ayuda sa bawat pamilyang Pilipino. Maaari niyo bang ipaliwanag sa amin kung saan kukunin ang pera para dito, Speaker? Tama yun, Bombo Jane. No? Naintindihan ko si Secretary Dominguez na madaling magbigay ng proposal.
Pero kailangan patakboy ng gobyerno, kailangan ng pera ng gobyerno, no? But nung panahon ni President Ramos, 10% ay inutos sa lahat ng departamento at ahensya, i-hold nyo yan. So kanya-kanyang hanap ng 10% sa kuryente, sa travel, sa communication budget, 'di ba, sa savings sa bawat gastusin. Maraming ahensya naman na may pang-hire ng tao pero hindi naman sila nag-hire ngayon, so savings din 'yan, no? Ako pinopropose ko 5% lang na savings. Sa 5% na savings, you will generate 250 billion. That's enough to give 10,000 to all 20 million Filipino families. May matitira ka pang 50 billion. Ngayon, kung tingin ng gobyerno, 5,000 muna ibigay at ilaan mo yung 150 billion sa susunod na administrasyon or wag naman sana, God forbid, another wave, di ba? Pero sa Europe ngayon, sinasabi may wave na naman ng COVID and then ang US, they said they're 3 weeks behind kaya bantayan. So kailangan din natin bantayan to. Ang problema ko si Jane, sa 200, bukod sa napakaliit, administrative nightmare yan. Paano mo ibibigay every month, ilang tao kailangan mo? Sa complaint na lang, no? Yung mga hindi nabigyan, ubos ang oras ng gobyerno. So mas gusto ko yung style Bayanihan 1 na isang malaking bulto, baksak na sa local government, ipamigay para hindi lang to pantawid, pang-ahon na rin ng ating mga kababayan. Alright, medyo ginagawal na po tayo ng oras. Maraming salamat po sa bigbigay ng pagkataon din makapanayam kayo. Dating House Speaker at dating Senador Alan Peter Cayetano, muli pong tumatakbo ngayon. Maraming salamat. Good morning po sa iyo. Salamat po. Good morning. God bless you po. Good morning din po. Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Arestado ng Philippine National Police ang umaabot na patuloy pong nadadagdagan halos 2,000 na yung mga individual sa Pilipinas na umano'y lumabag daw sa mga pinatutupad na election gun ban ngayong panahon naman ng kampanyahan. Sa statement sinabi ng PNP na halos 2,000 na sa mga ito ay pawang mga sibilyan, 35 yung mga security guards, 16 ang mga police officers at 9 ang military personnel. Nahuli ang mga ito sa kabuang halos 1,000 din o 2,000 operasyon na isinagawa ng pulisya kung saan ay nasamsam na ang 1,419 na mga baril, mahigit 8,000 na ng mga piraso ng mga bala at mahigit 700 mga deadly weapons. Sa latest data ng PNP, kabilang pa rin sa mga top 5 na mga riyon na may pinakamaraming naaaresto mga violators na hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil o kahit na may umiiral ngayon na gun ban, ang National Capital Region ay merong mahigit na 600 na violators, 654. Sinusundan ito ng Central Visayas na may mahigit 200. Ang Central Luzon ay nakapagtala na rin ng mga gun ban violators mahigit 100. Yung Calabarzon naman nakapagtala ng mahigit 200 din na mga violators at Western Visayas na merong naaresto na mahigit 100 na mga lumalabag naman sa naturang batas. Una rito ay nagtakda ang COMELEC ng Enero 9 hanggang Hunyo 8 po yan ay pinagbabawal ang anumang pagdadala ng mga firearms o kahit na anong deadly weapons sa labas ng tahanan at sa lahat ng mga pampublikong lugar alinsunod na rin sa COMELEC resolution. Haharap sa hindi bababa sa 1 taon, ngunit hindi rin lalagpas sa 6 na taong pagkakakulong ang sinumang lalabag sa naturang kautusan at hindi dapat ito sumailalim sa anumang provision. Samantala, exempted naman mula sa naturang law enforcers o mga law enforcers, ngunit kailangan ay meron silang authorization mula naman sa COMELEC at nakasuot ng agency prescribed uniform habang naka-duty naman sa election period. Samantala, ipinahayag din ni 3-term Senator Loren Legarda ang kahaligaan na maisabatas ang mga panukalang House Bill 10699 o ang Magna Carta of Barangay Health Workers para mapalakas pa ang government services at mabigyan ng suporta at benepisyo para sa mga barangay health workers. At House Bill 10701 o ang Public Health Emergency Benefits for Health Workers Act para matiyak ang mga benepisyo tulad yan ng Special Risk Allowance, compensation kung sakaling magkasakit, PhilHealth coverage at mandatory testing para sa public and private health workers at BHWs. Muling ipinanawagan ni Legarda ang pagtitiyak ng pagbibigay ng sapat na pondo para sa mga dekalidad na pasilidad at equipment sa mga hospital at pagtingin ang medical assistance programs ng pamahalaan tulad yan ng DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situation at Department of Health Medical Assistance for Indigents Program.
Sa kabilang dako naman, tiniyak ni dating Vice President at kasalukuyang senatorial candidate Jejomar Jojo Binay na magiging bahagi ng pag-unlad ng bansa ang mga taga Mindanao kapag siya ay mahalal muli sa pwesto. Kasabay nito ay nagpasalamat din siya kay Davao City Mayor at Vice Presidential candidate Sara Duterte Carpio dahil sa suporta daw na inihayag nito sa kanya nung nakalipas na proclamation rally ng unit team. Kasama si Binay sa mga binanggit ng alkalde ng Davao sa ilang matalik niyang mga kaibigan na tumatakbo sa pagkasenador. Narito pa ang dagdag naman na pahayag ni dating Vice President Binay. Samantala naman, ipinakita ng maraming taga-Pasig ang walang dudang lakas ng suporta para kay Presidential Candidate Vice President Leni Robredo sa ginanap na Pasig Laban para sa Tropa Grand People's Rally. Nagmistulang ilog na kulay rosas ang kahabaan ng Emerald Avenue dahil sa libu-libong supporters at volunteers ang pumunta para ipakita ang matinding suporta para kay Robredo. Pinalamutian din ng mga kulay rosas na bulaklak, banderitas at flaglets ang kalsada. Tulad ng nakasanayan, marami din sa mga supporters ang gumawa ng mga sarili nilang placards na naglalaman ng kanilang mga mensahe para kay Robredo. Samantala, nagpakita rin naman ito ng kahandaan para maging susunod na Pangulo ng Bansa sa ginanap na Pilipinas Debates 2022, the Turning Point Presidential Debate. Sinagot ni Robredo ang isyo tungkol sa pagpapakalat ng fake news at sinabi ni dito na dapat ay panagutin ng social media platforms na pinamamahayaan ng disinformation. Samantala, balikan natin ang pagpapasalamat naman ni dating Vice President Jejomar Binay kay Mayor Sara Duterte. Narito ang kanyang pahayag. Nagpapasalamat po ako kay Davao City Mayor Sara Duterte. Salamat sa inyong suporta at sa pagturing sa akin bilang isang kaibigan. Marami pa tayong magagawa para pagandahin ang buhay ng ating mga kababayan sa Mindanao. Umasa po kayo, mga kababayan ko sa Mindanao, na magiging todo-todo ang aking trabaho sa Senado. Titiyakin ko na mabibigyan kayo ng sapat na serbisyo at magiging bahagi ng pag-unlad ng bansa ang mga taga Mindanao. Muli, dagang salamat sa suporta, Mayor Sara. Si former Vice President Jejomar Binay. Samantala, sa patuloy pa nating mga balita, abay tumataginting daw na 35 billion pesos hanggang 40 billion pesos na windfall revenue mula sa mga value-added tax o VAT ang nakuha ng pamahalaan nang lumampas sa $70 ang kada bariles ng presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Ito naman ang binulugar ni Marikina City 2nd District Congresswoman na si Luz Kimbo, isa sa kinikilalang ekonomista doon sa Kamara. Hinggil naman sa diskusyon na ilang opisyal kung dapat bang suspindin o hindi ang excise tax sa mga produktong petrolyo o magbibigay ng buwan ng ayuda na nagkakalaga ng 200 pesos para sa mga mahihirap na kabahayan o kaya naman ating mamamayan. Sinabi niya ng Department of Finance na tataas nga ang halaga ng krudo mula $135 hanggang $140 kada bariles. Dahilan kung bakit kumikita niya ang gobyerno kahit na wala itong ginagawa. Bukod dito raw ay pinabulaanan din niya ang naging pahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na mawawala ng nasa 105 billion pesos kada buwan na foregone revenues o mawawala ang pamahalaan sa oras daw na suspindihin itong controversial na excise tax sa langis. Ipinunto pa ng mababatas na ang 33 billion pesos ay talagang 1/3 ng 105 billion pesos na sinasabi ng Secretary Dominguez na mawawala kung ibabasura ang excise tax dahil naman sa tumataas daw na presyo ng crudo sa world market dahil naman sa krisis pa rin doon sa bansang Ukraine. Nakatakdang maghain ng petisyon ang Trade Union Congress of the Philippines na naglalayong hilingin na taasan pa ang minimum wage sa Central Visayas. Ito ay bilang bahagi ng kailang pagsisikap na patasin pa ang sahod sa karamihan ng mga rehiyon sa bansa. Ipinahayag ito ni TUCP Vice President Luis Cural at sinabing nakatakda silang maghain ng mosyon para sa hiling na dagdagan pa ng 200 pesos ang minimum wage sa Region 7 mula sa kasalukuyang 400 pesos.
Paglilinaw niya, ang naturang wage petition ay walang kaugnayan sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine at hindi lamang ito dahil sa pagtaas sa presyo ng krudo. Samantala, sinabi din ng opisyal na sa ngayon ay kinakailangan pa rin na i-finalize ang pinakahuling petisyon na kanilang nakatakdang ihain. Magugunita na noong nakaraang linggo ay umapila rin ang TUCP para sa dagdag na 470 pesos para yan sa daily minimum wage sa buong NCR. Samantala naman sa kabilang dako, positibo pa rin ang Palasyo ng Malacanang na magkakaroon din ng pagtaas sa sweldo ng mga teachers sa ating bansa. Ipinahayag ito ni Acting Presidential Spokesperson and Communications Secretary Martin Andanar at sinabing hindi raw ito malayong mangyari sa gitna na rin ng pandemyang kinakaharap pa rin ng bansa dahil sa mahalan niya ng Pangulong Duterte ang mga kababayan nating mga guro. Sinabi pa ni Secretary Andanar, nakakausapin niya si Education Secretary Leonor Briones para naman sa mga updates hinggil pa rin sa planong pagtaas sa sahod ng mga teachers. Samantala, una rito ay muling nanawagan ang grupong Alliance of Concerned Teachers para sa salary increase dahil sa pagdurusa daw naranasan nila ng kanilang pamilya na dulot pa rin ang mataas na halaga ng mga bilihin at iba pang services dahil pa rin sa walang humpay na pagtaas ng produktong petrolyo. Kung malala nung nakalipas na buwan ng Marso ay nakarang taon yan, sinabi ng Pangulong Duterte na naudlot o hindi natuloy ng COVID-19 pandemic ang planong taasan pa sana ang sahod ng mga teachers, ngunit gayon pa man ay binanggit dito na siya ay nag-iipon ng pondo para maibigayan niya ang dagdag na sahod na rapat naman para sa mga ito. Abangan pa natin ang mga updates din dyan sa Malacanang at ginarin analysis pa rin ng mga eksperto sa edado naman ng COVID-19 sa ating bansa. Samantala muna sa mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang COVID-19 situation ng bansa, very good. Ayon yan sa Octa Research Group. Si Pangulong Duterte naman inaasang magsasagawa muli ng Talk to the People mamayang gabi. Alamin ang karagdagang detalye sa live report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Elmar, live tayo ngayon dito sa kahabaan ng Hill Puyat o yung dating Buendia dito sa Pasay City, malapit na sa Ruas Boulevard. At dito nga ay buhay na buhay ang sektor ng transportasyon at napakarami yung kaninang umaga yung sumasakay at ito ay nagpapatunay na talaga na yung ating mga kabayan dahil nga sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga COVID-19 cases sa bansa. At kaugnay nga nito, Bombo Jane, ay nasa double digits na lamang umano ang italang COVID cases sa halos lahat ng rehiyon sa bansa. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Butcho na ilan lamang sa mga rehiyon na may mababang kaso ay ang Calabarzon o yung Calamba, Laguna, Batangas, Rizal at itong Quezon Province, NCR, Central Luzon at ang Western Visayas. Dahil dito, may ito rin na very good ang situation sa buong bansa. Yun man, mayroon man daw ito lang mga bagong kaso o ng tatawag na reproduction number na nagpapakita ng bahagyang pagtaas pero sa kabuuan, natin pa rin ito mababa sa below 1.0. At mamayang gabi, Bombo Jane, Bombo Elmar, inaasahan yung muling pag-convene ni Pangulong Duterte sa Interagency Task Force o IATF kasabay ng kanyang Talk to the People mamayang gabi anytime sa Palasyo ng Malacanang. Mula sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nagbulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, dyan sa Talk to the People ng Pangulong Duterte, meron bang mga paunahing issue na unahin ng Pangulo? Bombo Raymond, natatalakay niya mamaya. As usual, Bombo Raymond? Well, ang advice sa atin na Bombo Elmar ay tututok muna doon sa pagtugon ng gobyerno pa rin sa COVID-19. Lalo pa may mga lumalabas yung mga reports na nagkakaroon ng mga panibagong surge sa bahagi ng South Korea, sa Hong Kong dahil sa nag-discover na bagong variant na naman. So tingnan natin kung merong adjustment doon sa mga pinaluwag na restriction sa ating mga border, Bombo Elmar.
At isa yan, siyempre, yung talakayin ng Pangulo ay yung posible, yung usapin sa politika. Dahil, lately, may mga pahiwatig ang Pangulo, meron siyang mga, kumbaga, larawan na mga lumalabas kaugnay sa posible na i-endorse o mga suportahan na kandidato sa pagka-presidente. Tingnan natin kung kaya ng Pangulo yung kanyang pahayag na magpapangalan na kanyang suportahan na magiging katandem o kapartner ng kanyang anak si Davao City Mayor Sara Duterte, Bongo Elmar. Nako, so dapat pala abangan natin, ano? Sige, Bongo Raymond, maraming salamat sa mga updates na yan mula sa may bahagi ng Pasay City at gina rin sa Malacanang at si Bongo Raymond Tinasa. Sumantala, bago tayo magpatuloy, ay kasama natin live nationwide, worldwide. Isa po sa mahalagang papel niya dyan sa Department of Trade and Industry. Abay, siya po yung nasa likod dyan sa Consumer Protection Group. Kasama natin Assistant Secretary Anne-Claire Cabuchan. Good morning po sa inyo. Kumusta na po kayo? Alam na, isa sa pinakaabala dyan sa DTI, ano? Lalo't pag nga problema talaga ng kababayan natin ang inyong tinatalakay at tinahawakan. Asik Ann, good morning. Si Bombo Elmar ito, si Bombo Jen ang aking partner. Good morning po. Asikan, itong epekto so far ng oil prices linggo-linggo, kumusta ang monitoring ng inyong tanggapan sa mga basic, mga prime commodities natin na pangunahing bilihin po, yung impact nito, Asikan? Based po ng aming monitoring nationwide ng mga produktong nasa basic necessities and prime commodities list po ng DTI, wala naman pong lumabag sa suggested retail price. So, umiikot po kami, ang nakikita po namin, na pasok sila sa SRP o kaya mas mababa na sa SRP yung mga produktong yon, yung nasa listahan po namin. Aba, ganun ba? Okay, nababagit mo itong SRP, suggested retail price. Meron ba kayong inihahanda dyan na magtakda muli ng suggested price sa mga basic commodities natin? Assistant Secretary Cabuchan, Madam? Yung ating pong latest na SRP bulletin po, sir, January 27 lang po yan na release ng DTI. So, medyo bago lang po yung ating SRP list. Ibig sabihin po, yung pag-analyze po ng DTI ng cost structure ng 216 self-keeping units na nandun po sa listahan na yon ay based on relatively recent prices. Kasi pag naglalabas kami ng SRP list, kinukuha po namin yung mga invoices ng manufacturers at saka tinitingnan namin mga world prices. Kunyari kung world price ba yan ng wheat o kaya ng flour or yung tin or other packagings, yung mga ganon. At tinitingnan namin kung justified po ba yung hinihingi presyo ng manufacturer. So medyo recent po yan dahil January 27. So yung mga inventaryo po nila, ginamit nila to manufacture these goods, pati yung anong cost ng other indirect cost, kunyari electricity, fuel, ay based on prices when they manufactured it, which is probably 3 months ago. At alam din po nila, at saka base pa sa ugnayan namin sa kanila, meron silang mga inventory na at least more or less 3 months of finished goods as well as inputs to production. Kaya kung inaasahan po namin na hindi muna immediate kung meron mang increases, hindi siya immediate. At alam naman po natin, this week ay magkakaroon po ng medyo malaking rollback. So sana tuloy-tuloy din po yung pagbaba ng presyo ng langis. Parang nakahinga ng maluwag kahit paano tayo sa mga balita mo na yan. Aking partner si Bombo Jane ay may tanong sa inyo, Assistant Secretary. Go ahead, Bombo Jane. Asek, isang magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Sa party ko naman po, Asek, gusto ko lang itanong, ngayong nasa alert level 1 na po ang Metro Manila at may mga pinaniwalaan naman na bababa pa sa alert level 0, ano po ang magiging function ng safety seal sa mga establishment, Asek? Yung safety seal po, unang-una, that is voluntary. But it is encouraged by government. So isa lang po si DTI sa mga ahensyang nag-issue ng safety seal. Ang role pa rin ng safety seal is really
confidence building, kasi kung ako naman yung customer, papasok ako sa isang hotel kunyari o restaurant o mall na may safety seal, makakaasa po ako na yung mga protocols na kailangan ng gobyerno, the minimum requirements and even more, I implemented doon sa establishment na yon. So, hindi po kasi yan mandatory. Pero pag nakikita natin yung safety seal, alam natin na yung lahat ng health protocols ay sinusunod po. At least may paglilinaw po kayo. No? Ganito po, may isang punto lamang aking tanong po sa inyo, Asek, anong payo ngayon sa ating mga mamimili, ating mga nanay natin, ano, at mahilig mamili sa panahon po ngayon? Anong mapapayo nyo po? Kasi actually, mga nakapanayon din kami, ha, maging yung mga sari-sari store at maging yung sa mga palengke, nagtataas talaga sila, ha, ng mga presyuhan. So, doon sa mga nagtataas at doon sa mga mamimili natin, ang payo nyo po, Assistant Secretary Ann. Okay, so ito lilinawin ko po. Meron tayong SRP list. May 216 self-keeping units yan. Ngayon, alam natin may mga reports ng increase, pero hindi siya pasok dun sa listahang pinapantayan po namin. So, yung SRP po na commitment ng manufacturers, even at the retail level, ay applicable lang po sa supermarkets and groceries. So, ang tip ko po sa ating mga mamimili ay gamitin yung ating SRP list bilang gabay nila. So, makikita nila doon na kahit pumunta sila sa mga supermarkets, may choice sila kasi yung mga produktong yon na tinatawag nating basic necessities and prime commodities, hindi po dapat tumaas sa SRP doon sa groceries and supermarkets. So, yun yung gabay po nila. So, makikita nila, kunyari, merong noodles. Yung nasa listahan namin, sa instant noodles, apat po yan. Puro yan locally manufactured. So, pag pumunta sila doon, kahit may nakikita silang medyo nagtaas, merong 4 na SKUs yan na dapat ganito lang yung presyo. Kasi pasok po siya sa aming bulletin. Gamitin po nilang gabayan. Makikita nila yung listahan sa www.dti.gov.ph. Yung supermarkets and groceries din po, dapat nakapaskil po yung SRP list na yan. At meron po kaming app na pwede nyo gamitin sa telepono, yung e-presyo. Pag ina-access nyo po yung e-presyo app, makikita nyo doon yung listahan ng SRP. Kung kinikiin nyo yung inyong location, makikita nyo yung lowest price, yung grocery or supermarket with the lowest price of a certain commodity na nandun po sa listahan namin. So, kung malapit sa kanila or kung namimili sila ng supermarket o grocery mapupuntahan, puntahan nila yung may pinakamababang SRP. Yun, So at least, may mga tips tayo at may mag-download yata sa app na yan, yung e-presyo na binabanggit yan, Asikat. Anyway, maraming salamat sa bigyan ng pagkataon nyo sa Bombo Radio Philippines Nationwide Worldwide. Assistant Secretary Ann Claire Cabuchan, good morning dyan sa DTI. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Good morning po. So yan po ang DTI Consumer Protection Group Assistant Secretary Cabuchan. Sa dagdag pag mga balita sa mga oras na ito, tatalakayin ng Commission on Elections in COMELEC sa nalalapit na en banc meeting nitong Miyerkules kung paano nito tutugunan ang isyo ng hindi pagdalo ng mga kandidato sa mga debate na ini-sponsor ng COMELEC. Sinabi ni COMELEC Chairman Sai Damina Pangarungan sa mga media pagkatapos ng unang Vice Presidential leg ng Pilipinas Debates 2022 na isa sa alang-alang ng komisyon ang paglabas ng resolusyon para pilitin ang mga kandidato na lumahok. Napag-alamanan na bigong dumalo sa unang round ng debate ang isang kandidato para sa pagkapangulo, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at 2 para sa Vice Presidente sina Lito Atienza at Sara Duterte Carpio. Narito ating pakinggan si COMELEC Chairman Sai Damin Pangarungan. We will address this particular problem in our next in-bank session on Wednesday. You know, the COMELEC is a collegial body. Lahat ng mga important decisions dadaan dyan. That's right. Yung human resolution? Yes po. Yeah, we can do that. Ito si Commissioner Garcia, Commissioner Ferrolino,
kasama natin at action namin yan. Other important issues is coming Wednesday. Magugunitang pagkatapos ng debate, sinabi ni Vice Presidential Bet Walden Bello sa media na pinag-iisipan niyang laktawan ang susunod na Vice Presidential Debate, maliban na lang kung magpapakita sina Marcos Jr. at Duterte. Inamin din ni Bello na ang kanyang pagkadismaya sa hindi pagdalo ng mga kandidato ay naging dahilan upang kumanta siya sa debate sa halip na mag-walk out na una niyang pinagbantaan. Narito naman ang payag ni Vice Presidential Bet Walden Bello. Well, I was both very frustrated kasi wala si Sara, and at the same time, I was happy I got a chance to sing. So, suddenly, yung very frustrated ako, I suddenly remembered yung song ni Frank Sinatra na Where Are You? Na batang-bata pa ako. So it was unfortunate na the COMELEC cannot impose stronger penalties on such people. Well, my sense is I'll probably not attend kasi it's already becoming some sort of circus na parang, alam niyo, mga gladiators nagpapatayan sa arena habang yung emperor nakatingin sa amin na nagpapalakpak. No? So, I don't want to give the Marcoses and the Dutertes that kind of thing. But hopefully, if pagbababa na yung mga ratings nila sa polls, baka mapipilitan na mag-attend. Kaya sabi ko nga kanina sa comment, parang this is becoming a mockery, a show that really doesn't mean much because the frontrunners are not there. Mamaya, abangan pa mga kabombo, ang update mo naman sa nangyaring paglindol dyan sa may ilang lugar sa Leyte Province. Pero bagang balitang yan, paalala mo na. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Dito muna sa issue sa Metro Manila, itong mga kolorom na masakyan, ano kaya dito ang babala ng MMDA? May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, pinabulaanan ng Metropolitan Manila Development Authority ang aligasyon na isa umunong MMDA official ang nagsisilbing protektor ng mga operators ng kolorum ng mga sasakyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na mayroon silang natanggap na mga ulat na may ilang mga tsuper at konduktor ng mga pampublikong transportasyon ang ginagamit ng pangalan ng isang opisyal ng MMDA sa tuwing masisita ang mga ito. Lumalabas aniya sa kanilang naging investigasyon na walang katotohanan ang naturang mga alegasyon at nilinaw na ang pangalan na ito ng isang opisyal ay ginagamit lamang ng mga tsuper na sangkot sa naturang maling gawain. Sa katunayan nga niyan ay naglunsad pa raw ang MMDA ng isang operasyon na nagresulta naman sa pag-impound ng mahigit 20 mga bus at PUVs. Kamakailan lamang ay na-impound ng mga tauhan ng MMDA ang 44 na mga bus at PUVs dahil sa illegal na operasyon ng mga ito sa PITX. Samantala, patuloy naman na binabantayan ng Task Force Special Operations and Anti-Colorum Unit ng MMDA sa pamumuno ni Edison Nebriha ang mga kalsada sa Kalakhang lungsod upang matigil ang operasyon ng mga kolorum na sasakyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update sa nangyaring pagyanig doon sa Burawin, Leyte, kung saan niyanig sila ng magnitude 5.3 na lindol. May pagulat ang Bombo Radio Tacloban. Nagsilabasan ang ilang mga residente sa kanilang mga kabahayan matapos ang nangyaring pagyanig ng malakas na lindol na nasa sa iba't ibang bahagi ng Leyte. Una nito, niyanig ng 5.3 magnitude na lindol ang bayan ng Burawin, Leyte kung saan naramdaman ang sentro nito 10 kilometers south ng nasabing bayan. Una munang naitala ng PVOX ang lindol sa 5.0 magnitude bago nila ito i-update sa magnitude 5.3. Sa ngayon ay mahigit 40 aftershock ang naramdaman sa iba't ibang bahagi ng bansa na kung saan pinakamalakas ang 4.1 magnitude na pagyanig. Sa bahagi naman ng Humunon Island sa Giwan Eastern Samar, may ilang mga kabahayan naman sa Burawin, Leyte nagkaroon ng damages
dahil sa malakas na lindol. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang assessment at monitoring ng mga otoridad dahil sa patuloy na mga aftershock na nararamdaman. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tacloban para sa Bombo Network News. Si Bombo Vince Banz Rivas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network. Nakatribas sa radyo, Bombo! Samantala, kuha naman tayo ng detalye sa tinaguriang world's first successful attempt dito sa GG, itong galunggong farming. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Iloilo. Inaasahang masolusyonan na ang problema sa kakulangan ng local supply ng galunggong sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang aquaculture experiment sa Iloilo, kung saan pinapatunayan ng mga researchers na posible ang produksyon nito sa mga hatcheries. Ang naturang pag-aaral ay isinasagawa ng team mula sa Southeast Asian Fisheries Development Center Aquaculture Department at pinaniniwala ang world's first successful attempt na ma-breed sa hatcheries ang galunggong around SCAD. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo sa head researcher na si Maria Irene Cabanilla Legaspi, sinabi nito na inumpisahan ang pagkolekta ng galunggong breeders noong Agosto at Oktubre 2021 at nag-umpisang mangitlog noong Disyembre 2021. Nakita namang mabilis ang paglaki ng fingerlings sa loob ng 50 araw. Napag-alamang kilala ang galunggong bilang poor man's fish, ngunit dahil sa kakulangan ng local supply nito, tumaas ang presyo at umabot pa sa 250 pesos hanggang 300 pesos per kilo. Ang kakulangan nito ang isa rin sa mga dahilan kung bakit inaprubahan ng Department of Agriculture ang kontrobersyal na pag-import ng isda mula sa ibang mga bansa. Because we just have not enough fingerlings, so we are still trying to do further trial, beginning from the capture, transport, stocking, spawning, until we can further finalize the procedures or the protocols for the culture of round scale or nursery and grow-out culture. Ang head researcher na si Maria Irene Cabanilla Legaspi. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Foreign Exchange Update. Iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo matamlay pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Dahilan pa rin sa makaganapan sa ibayong dagat lang itong pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 16 centavos, Singaporean dollar 38 pesos and 54 centavos, ang Hong Kong dollar naman 6 pesos and 67 centavos, ang euro katumbas yan sa Pilipinas 57 pesos and 86 centavos, ang Saudi Riyal 13 pesos and 90 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick,
pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid na balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa! Radyo